kumilos na ang Senado regarding dito sa papalaki, papalawak na reklamo ng mga Pilipinong lumalabas ng bansa. Lalo na doon sa mga turista at doon sa mga first time traveler na medyo natatakot na at nahihirapan na baka raw kung lalabas sila ng Pilipinas, masayang lang yung kanilang gastos dahil baka ma-upload lang sila. At regarding na rin dito sa inilabas na rules ng DOJ through IACAT implemented by Bureau of Immigration na epektibong paiiralin sa darating na September 3, 2023. Naalarma ang ibang senador natin, yung mga ibang mambabatas natin, na ano raw, masyado na raw uh, pinapahirapan yung ating mga kababayan na gusto lang namang mamasyal lumabas ng Pilipinas. Nagpal ng isang resolution sa Senado si Senador Joel Villanueva, Senate Resolution number no. 762, kung saan humihingi siya ng isang inquiry para mapag-aralan yung itong ilalabas na bagong uh, regulasyon. Pero ang sabi nga ng IACAT, existing program na yan dati. Pero ang kainaman siguro nito, hindi lang, may mga nagre-react na eh, si Sen. Uh, Grace po, si Sen. Uh, Amy Marcos, yung grupo ng mga negosyante, itong PCCI, Philippine Chamber of Commerce and Industry at may mga party list na nagre-react na ngayon na humihingi na ng ng siguro repasuhin ang hinihiling nila uh, i-cancel na muna yung September 3 and then repasuhin yung rules na ipinalabas nitong iyakat na paiiralin nga sa September 3 medyo mabigat kasi ang sinasabi nung ibang may party list na nagsasabi, meron daw doon na requirements sa paulit-ulit katulad ng yung paghingi ng paghingi ng birth certificate lalo kung may visa yung lugar na pupuntahan dahil nag-submit na nga naman ng birth certificate dito sa embassy bakit kinakailangang hingin pa ng ng immigration officer yung sa proof of financial capacity na nagpakita na sa embassy dahil embassy hindi ka naman hindi ka maaprubahan yan eh number one requirements yung proof of financial capacity like bank statement ano uh, hindi ka maaprubahan kung wala ka nun pero bakit kailangan ipakita pa sa sa immigration officer at the same time yung sa minor na ang sinasabi nga kung kasama naman daw yung magulang bakit kailangan pa ng birth certificate pero emphasize ko lang rin yung minor ano may paliwanag ang iyakat doon na lumala lumalaki daw lumalawak actually yung yung inilabas nilang rules para yun sa trafficking in person eh kaya naglabas, nagihikpit sila. Lumalawak daw ngayon, lumalaki. At yung sa child naman daw, sa bata or sa minor, dumarami raw ngayon yung kaso ng naipupuslit yung mga bata. Kung ako tatanungin na personal, siguro pagdating doon, mas mainam maging mahigpit. Dahil, imagine, kung yung anak mo ang mailusot, saan mo hahagilapin yun? Ha, saan mo hahabulin yun, di ba? Mas mainam na merong original birth certificate nung bata at ikaw ko ikaw yung nagsasabi na magulang ka. Ayun, uh, abangan na lang natin yung mga susunod na pangyayari. Ma, mababawasan ba yung dokumento? May ire-revise ba? Uh, pagkatapos ng Senate Inquiry, kailan ba yung Senate Inquiry? At pagkatapos nun, eh, magiging maluwag na ba? para sa mga kapwa natin Pilipino na gustong lumabas ng bansa para mamasyal. Ganun, kasimple yon.